And guys, shout out po dyan sa baba na ano Solano. Shout out. Yan, mega shout out kay Ma'am Echanaba TV. Shout out Edward. Sabi ni Ana Solano. Solano, Analo. Kumusta? Ayan, shout out po sa 300 million in the house. Mega shout out. Kidos Happiness. Kidos Happiness, kumusta ka na? Long time no see ah. Thank you very much po sa 300 million in the house na naka-stage at sa baba. And nandito po ako ngayon sa bus papunta sa trabaho. Malilate na yata ako. Kasi ano na tayo, almost 1 hour may get ang biyahe ko. Yes, mega shoutout sa iyo, Adam STV Vlog 2, thumbs up idol Edward. Thank you, thank you. Oh, salamat. Pupunta na ako ngayon sa Pampanga. Back to normal. Okay lang, Edward. Hehe, di na ako masyado. Bakit? Ang laki ng anong bahay mo, nakita ko na almost 1,000 na eh. Pero salamat kasi hindi ka pa rin nakakalimot. Pinupuntahan mo pa rin ako. Salamat sa'yo, Kidos. Minsan pa ako upload busy at sa sakit anak ko pero okay na. Ay talaga, okay na yung anak mo ngayon. Okay na po yung anak niya ngayon ng Kidos Happiness. Di ba nasa Pilipinas po kayo? Nagmo-module ka dati. Okay, still ba? Butan at maganda. Oo, maganda ka naman. Analo. Adam, salamat. Salamat sa suporta sa inyo guys Thank you. Okay. Diyan lang pakita ko. Yan guys, ito po yung gawin ako. Nakasakay ako ng bus. Yan. Yung gustong umakyat, pwede kayong umakyat guys. 6 ano yan. TikTok ko, Edward Pakihart. Sige. TikTok, saan? Sa YT? Pakihart o pakilike? And shout out sa 300 million the house. Thank you so much. Ayan, andoy na. Back to normal na naman ako. Trabaho na naman guys. 400 million in the house. Shout out po sa inyo guys. And naka-stay dyan, 400. You're welcome. Free wifi ka lang ka. Ay, edi ikaw na Ikaw na yung free wifi. Sasayaw ka ba Akyat ka. Habang nasa biyaya ko. Kasi mga isang oras lang siguro ako.
Yan sa mga gustong umakyat guys, sakit na kayo. Meron nga stream yard. TikTok, wala man akong TikTok, may TikTok ako, in-erase ko na yung TikTok ko. Dinilit ko na. Dinilit ko na. Dinilit ko na yung TikTok ko. Sobrang kasi nung ano ko, nung application ko, ilang gigs lang tong cellphone ko na isa. Nagluluto pa ako ng ulam pero akyat ako. Sige, sige. Entertain mo yung mga viewers natin dyan sa baba. Ano? Yes, ang ating next guest ay napaka-very supportive and TikTok girls. Dancing queen ng Team M. Walang ano, Sulyano. Ano? Ano ang balita?
Ano balitaan na lo? Kidos happiness. Thank you, thank you, thank you. Ay, may bisita ako guys, si Annalo. Annalo, team Dancing Queen. Nawala si Annalo. Annalo, nawala ka. Yes, Rono Tarlac. Kumusta na ka? So, pala ko na ako. Pauli na ako. Pauli na ako. Pauli na ako, Gong. Kapang. Thank you pala, Gong, ha. Thank you, Gong. Salamat. Ali, ipauli kay Pampanga kasi kahapon Hello. Sama. ba't ka Tarlac wa? Ba't ko Tarlac nagdidro? Ala pa? Kaya pa mo Gong king kapilang kasi. 22 ko pa magsweldo. Salamat na salamat. Yan sa mga gustong available dyan, akyat kayo. Ano sila, no? Ano lo? Game na ba? Game na? Hindi ako sa'yo. Nagluto ako. Ano niluto mo? Ayan, si Ace Sherwin Cobre. Mega shout out. Wash out everyone. Ikaw muna shout out dyan, Ano lo? Busy. Hi, Madam Annalo. Ay, hello daw mo. Annalo. Hello daw. Annalo. Hello daw, sabi niya. Ayun, sabi niya, Hi. Hello daw. Hello. Ayan guys, si Annalo po ang aking bisita. And the way na ako. Hanggang at saka pa rin, Gong. Sariling channel, are still there. Sariling channel. Shout out sa'yo, Christian Dean Nuke. Tamsak Dan, bro. Salamat sa tamsak mo. Shout out sa 700 million daos. Thank you sa mga suporta dyan. Mimingat ka po, kapogi. Wow, salamat. Ay, papunta na ako, Obra, Pampanga. At yun na akong iniking kapas. Salamat, Christian. Salamat. Bawin ko rin kaya, Gong. Baba may balay mo, Gong. Gong, baba yung baba mo. Baba may balay mo, Gong. Baba may balay mo. Wah. Out na ako. Sige. Okay, out. Kaya may balay mo. Baba may gan. Para padikit ka.
Di ba, copy link mo yung ng channel mo, tsaka may babakit. Sige. Oo, kini na akong kaya giniging na kini crossing. Crossing. Ayun guys, nagbaba ng bahay si Rona Tarlac. Dikitan niyo po guys. Baby pa ang kanyang ba? Pala ko pa kang Concepcion, Santiago. At yung pa kining crossing. Ayun guys, dikitan niyo po si sariling channel yan. Ano ko yung classmate ko guys. Dikitan niyo po kasi ano pa lang yung bahay niya, 300 plus. Dikitan niyo. 300 plus pa lang ang bahay niya. Yan sigurado mapapabilib kayo sa ano niya, sa travel niya, sa pagbabike. Iba-ibang lugar. Mag-enjoy kayo at tawag dito, ipapasyal kayo sa iba't ibang lugar ng Tarlac sa aming bayan. Guys, tikitan niyo po si Rona Tarlac o sariling channel. Salamat po. Yung salamat na. Ngayon, sabi nga niya, nood lang po kayo para na rin kayong namasyal sa aming bayan ng Tarlac. Tama, tumpak po yan. Kasi ano yan, napakaganda nung ano niya, video niya. Maganda tapos ano siya, more on traveling, mapapa-travel ka sa kanyang ginagawa. Lalo na pagpunta ng iba-ibang lugar ng Tarlac. Ano yan, nagbablog siya madaling araw. Kaya ang ano niya, pagbablog, puro madaling araw. Asaganan ke po yan dadalanan niyo. Kasi mag-biking ni Rona. Ano Christian, di kita may Di kita may sariling channel ah. Taga Tarlac yan. Christian, di atyo na ako kayo ng crossing ng Kapas, crossing. Guys, di kita niyo si Sariling channel. Thank you, Christian. Yes, Jerry Rosales. Akyat na ka, Jerry. Kung available ka, akyat ka. And kasama ko ngayon si Ana Lusuliano po, ang ating dancing queen ng Team M. Sige. Very good yan, Christian. Salamat. Very good ka. Sige. Sige, Chris, Jerry. Analo, may nag-aay sa'yo, Analo. Si Jerry. Yes, Lola Oshi, nandyan ka, Lola. Ay, napabahay na ako papuntang trabaho. Malilit pa yata ako. 11:27 na 12 ang pasok ko. Layo pa. Lola, kung sakaling available ka, ay nawala na si Christian, papunta na ako sa Santiago.
Sa Santiago na. Ganun ba? Sige, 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 ano lang, sige, sige. Salamat sa pag-akyat. Sa akin ang kumupo, charot. Jerry, salamat Jerry. Wala na si ano, si Rona. Nag-out na siya. Pero salamat hindi na namin banan. Pauwi na yun, sir. Sir, lola, pauwi na ako papuntang Pampanga. Tapos sa trabaho.
Wala, wala ka pa member niyan. Kasi hindi ka pa, oo, hindi ka pa member, ano. Okay lang yan, ano, walang problema sa akin. Yes, shout out sa iyo, Sir Thomas Sagayo. Salamat, salamat, Sir Thomas. And guys, ang LS po ni Sir Thomas, part 3, 12:30 PM sa Pilipinas. Ang kanyang Grand LS part 3. Grabe, hanggang 5:10, part 10 nata to. Ay, Christian, dito na ako sa ano, sa Santiago. Santiago, Tarlac. Conception pala. Ayan. Christian, ito na yung Santiago. Santiago. Kuya Tomas, MML, na naman, narinig ko naman yung MMMMSON. Oo, nagbabas na naman ako sa Tomas. Pauwi na, papuntang trabaho. Pampanga ako eh. Ano lang to, saglit lang to, mga isang oras lang to. Kumbaga parang binlog ko na to. Ay, nandito ako ngayon sa ano, sa overpass. Ayun. Ano, pauwi na, hindi, papunta na sa tatrabaho ulit, back to Pampanga na. Baba ng bahay si Analu. Ayun, mega shoutout sa'yo, Eliza. Time zone, thumbs up. Kala ko hapon pa yan hanggang ngayon, hindi ka pa nakarating. Hindi ko, sa ano, kahapon pa uwi ako ng province ko, Tarlac. Tapos ngayon, babalik ako sa ano, Pampanga. Back to trabaho na naman, guys. Magandang umaga, sabi ni Eliza. Eliza Time Zone. Shout out po daw sa lahat. Good morning. Sushi at mukbang. Thank you, host. Pakidaan lang. Pakidaan na lang po ako. Malolos Crossing ba? Hindi po, ano ako. Dito ako sa, ano, sa NLEX. SCTEX pala to, SCTEX. Papuntang Pampanga. Pampanga po. Makiabi kayo po king team Kapampangan. Yali la kaya din. Siyempre, exclusive yung mga Kapampangan ta. Christian. Exclusive lang sa Kapampangan yun. Oo. Double purpose nga. Ito, nakainis ako ngayon. Parang binlag, ano lang, parang vlog na rin to. Pinapakita ko yung Tarlac.
Tanong niyo kung kasama daw kayo lahat sa ano, sa Team Kapampangan GC, sabi ko hindi, exclusive lang yun sa Kapampangan. Echanova TV, salamat Echanova TV. At Ma'am Luan, salamat. Kasali po ba kayo sa GC para sa mabigay ko po ang resibo? Huwag ka na mag-kayo ng resibo, Christian. Ano ka naman, legit ka naman pag ganyan. Ayan, shout out sa 800 million na daw. Shout out. Hindi pa ata nakapag-game si Ma'am Spice. Bakit? And guys, patamsak po ang kanyang premiere na si Chanova TV guys. Tamsak lang guys, patamsak ka. At saka dikitan nyo na rin sa mga hindi pa dikit kay Chanova TV. Thank you. Salamat. Wow, nagabang kayo ng banana.
di-donate nyo ba yan? Oo, welcome, welcome. Guys, tikitan nyo po si Chanova TV and pakitamsak po ang kanyang premiere. And guys, very supportive din si Ma'am Luan. At nagbibigay na yan, WH, tumutulong din yan. Solid yan, solid. Tikitan nyo po guys. May usok oh, may usok. Ayun o, usok. Ayun o, usok. May usok. Ano ba yung iniisip mo? Ay, nandiyan pa si Lola. Jerry, nandiyan pa si Jerry. Salamat Jerry, Lola. Ingat sa biyahe. Salamat din. Chanova TV. Shout out sa 900 million the house. Oo. Sinunog siguro yung dahon, kaya ganun. Sinunog yung dahon. Ate Shael, mega shoutout sa'yo, Shael. Ano oras na ako natulog kagabi? Alas 4 na. Dahil lang dun sa premiere na yun. Ayan. Luto lang, idol. Sige, sige, sige. Sige, sige. Jerry, salamat. 900 million in the house. Ayan. Early Reyes, mega shoutout sa'yo. Kapatid. Kumusta na ka ng balita kaya? Yes, Ana Losoliano and Joya, shoutout. Joya. Tusok. Ingat sa biyahe ka, Pogi. Salamat, Ate Shell. Papunta na ako sa trabaho. Late na ako ngayon. Late na ako. 11:46 na dapat 12 makapasok ako. Wala, late na ako. Salamat. Sama ako. Sige, Joya. Dito ako sa nakasakay ako ng bus. Salamat, Chanova TV na nagpa-member kayo po. Thank you. Salamat, Chanova TV sa iyo. Ako, di pa ako member sa iyo eh. Wala pa naman yung Gcash ko. Babawi din ako sa iyo, Ma'am Luan. Thank you. Oo. Ayun guys. Salamat. Joya, sa akin. 25 lang yun sa akin, Joya. Joya, patansak yung yung naka dyan, kay Ma'am Luan. Ayan, nagbisita ako. Sexy. Dancer ng Team F. Oh, salamat, Chanova. Early mimingat ka aking kapatid pa mag-drive. Makabiyahe kong bus. Ayun, bus. Makabus ko. Hindi ako mabiyasa mag-drive eh. Makabus ko. Bus. Lo, ikaw na bahala dyan ha. Sasayaw ka na.
Pa-end na rin ako niyan. Pa-end na ako. Kasi malapit na rin. Mga 1 hour lang ako, 1 hour. Kala ko ikay mag-drive. Ali makabas ko mo. Papuntang Pampanga. From Tarlac to Pampanga. Itcha na ba TV nangyari sa premises? Sayaw ka na alat. Hey guys, Itcha na ba TV, pakibaba ulit yung ano mo, premiere mo para tamsakan nila. Oh, babalik na ako sa Pampanga. Back to work na ako. Day off ko lang Wow, kahapon. Sander. Kitchenaba TV, sa'yo na sis. Analo. Hindi po. Kumakain po ako. Kain tayo, guys. Nabasa ko dito Ano? Edward sa comment. Anong Alam ulam? ko na Ano? saan basahin. Oo, nakita ko na saan basahin. Okay. Nakita Dito mo pala na? sa ano? Nababasa mo na? Oo, Oo, sa message. May, message. yun. At least nababasa mo. Pakitamsak po Nandiyan pa sa si akin. Lola. Nandiyan pa si Lola Oshi. Hi, sis Wishi. Mega love shout out sa'yo. Ultra, mega love shout out. Ay. Alam ko na pala. Dito lang pala titignan. Naway, no? Sige. Salamat. Ma'am Luan, salamat po. Kitchenaba TV. Nasa harang pa po ako, kuya. Edward, 3 minutes. Salamat po sa paharang. Ano lang ako, 1 hour lang ako. Tapusin ko lang to. Kasi papasok na rin ako sa trabaho. Oo, sige. Shael Elias, sis. Hi, good morning. Ay, good afternoon na pala. Teka, good na pala. Monggo ang kinakain ko. Kumain naman kayo dyan? Wow, ang ganda dyan, oh. Habulan. Maghabulan dyan, Edward. Oo. Ang ganda, oh. Mag-aabo lang ka. Wow, sarap. Sarap. Pwede ka sumayaw dyan. Mag-tumbling, pwede. Wow, sarap naman. Kagising ko lang. Ganun ba? Parang ko ano, sister-in-law ko dito. Vlogger din siya, Edward. Shout out sa'yo, Jomelo, Coral Vlog, LS, Monday to 8 p.m. Pinas time, mega shout out. Vlog. Ano? Hindi lang shout out ko. Lahat pala.
Sa mga hindi pa po thumbs up kay Chanaba TV yung kanyang premiere, and then nakapin po sa taas guys. Pa-thumbs up po ang aking LS tomorrow. Special LS po tomorrow guys. May tutulungan po tayo. Uy, Tutulungan po natin si Analu para sumayaw bukas. Kasi bukas Analu sa LS ko. Hindi. Makain ako. Sasayaw ka bukas sa LS ko. Bilis mo? Bukas. Di ba lang? Bukas. Oo. Jamelo, salamat po. Analu, may pulis dito. Baka hinahanap ka. Sino? May hinahanap yata. Analu Solano daw yung pangalan. Yung hinahanapan nila mga polis. 1 hour. Ate Asyael. Late na nga ako eh. Late na ako. 12 ang pasok ko. 11:54 na dito sa Pilipinas. Ni? Ito yung yung terminal ng Babrakat daw. Dito lahat ng bagsakan ng mga terminal ng bus. Dito lahat. Pati Manila, yan. Quezon City, Parañaque, lahat nandito na lahat. Tayo pa mo. Hindi, anak, binili ko. Copy ka po. Salamat sa Ate Shell. Thank you. Salamat Lola. Akala ko natulog ka na. Patapos na rin ako niyan. Copy ka, Pogi. Thanks, Doc. Heart. Just wish you hot mukbang. Si Wally, BG. Patapos na rin ako, Jerry. Patapos na rin ako niyan. 1 hour lang, tapusin ko yung 1 hour. $54 pa man. Ano ang gagawin? Start. Ayun nga ba? Gabi lang ang tambay ko matutuloy. Ano daw? Gabi lang ang tambay ko matuloy-tuloy. Ano yun? Hindi ko maintindihan. Ibig sabihin, pang gabi lang siya daw na magtambay na tuloy-tuloy, diretso. Ibig sabihin, pang hindi masyadong available. Ibig sabihin, gabi lang siya available. Oo. Pumunta ako doon kanina. Ay, hindi pala, gagabi pala. Ang ganda tignan sa yellow, no? Favorite color ko, yellow. Babasa. Salamat sa pabidyo, Jerry. Thanks, Doc. Please wish you hot mukbang. Wow, thank you. Parang akong basa. Marunong na ako magbasa. Wow. Tago na lang ako. Tago ka eh. Tago din ako. Night boat, please connect to my Malago.
per chatter, my foreigner has hit masun. Mag-iwan ng tamang bakas ka, pogi. Uy, Nightbot, ibaba mong bahay ko, Nightbot. My goodness. May new comment. Kasi ano sa'yo na, di mo binabasa message ko Ayan no, binasa ko na. Shail Elias Kapogi. Wow, sana all. Nasa taas ako. Second floor ako ng bahay ng sister-in-law ko. Nung vlogger din siya. Edward, vlogger din yung sister-in-law ko. Na-monetize na siya, Edward. Mars SPG, Dan Tamsak host. Wow, thank you. Elisa Timeson, hello. At sa Elias morning po. Dito lang pala babasahin. Sa chat. Ano pa yun? Settings ito ka. Bumaba ka na sa bus? Nasa merkado ka na? Nakapunta na ako dyan. Nung bata pa ako, Edward. SM Pampanga. Lapit sa merkado. May merkado din dyan. Doon kasi ako pinanganak sa Maynila, sa Paranaque. Papa ko, ang tawag doon? Tawag doon, Panday. Construction work ang papa ko. Ngayon, nasa bahay na lang. Matanda na kasi. Basahin ko. Try ko magbasa naman. Shael Elias. Hello po, Ma'am Elisa Timeson. Good morning sa inyo. Good afternoon sa iba. Ibang lugar. Hindi ko alam saan. BGBG, YT lang. Jerry Rosales. Wishy hat mukbang. Thanks, Doc. Stay home. Salamat, Wishy. Shout out muna sila at ako'y sasakay muna ng jeep. Saan ka? Sa jeep. May message na naman. YT. Kapatid Jerry Rosales, YT. Thank you. Ano ba ibig sabihin ng YT? BGBG lang? Sige. Hindi ko naintindihan yung iba. For all those times. Try kong kumanta, pero hindi ako marunong kumanta. Hello? Pogi ako. Pogi ikaw. Pogi. Pogi ako. Pogi ikaw. Pogi. Pogi? Pogi? My goodness. Ano na ako? Wala na tuloy. Di pa, paalis pa lang ako sa pasakay pa lang ako ng jeep. At pag-end na rin ako niyan na mga ilang minuto.
Mag-end na ako, mag-end na ako. Ano, Lo, mag-end na ako, ha. Salamat po sa mga nandyan sa baba, 700 million daw, at ako'y mag-end na. Okay, salamat po, salamat.